Magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Saan man panig kayo ng degdig naron, dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs Badong Ratelis po. Pag-usapan natin ngayon, syempre no, ito po, sagutin po natin. Ang dami po reaction, eh, no? Diyan po sa naganap na budget hearing. Pero isa lang po ang tiyak, no, pinag uh, pinagplanuhan si BP Sara, stick stick to the plan. Meron silang tinatawag na stick to the plan. Pinagplanuhan, pinagtulungan, pero sila po yung napahiya. No? Ang problema, mag-isa lang po si BP Sara. Ang ganda ng taktika ni BP Sara. Uh, mag-isa pero hindi kinaya. No? Sa simula pa lang, latagan pa lang na magaganap. Wala na. Parang suko na kagad. Alam na natin yung magaganap. Pero sila, wala silang kaide-ideya, no? Ang sakit po noon, paulit-ulit. Pero ngayon, sasagutin natin, no, Yung, lalo na sila Bante, na simple yes or no lang daw. Bakit hindi sumagot? Ang bataa, thank you very much sa 25 pesos na pangkape. Okay. Yan po mga pag-usapan natin. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tayong channel na may kinikilingan, may pinapanigan, una sa balita, uli sa informasyon, kaya ano pang iniintay nyo? Pindot na, okay. Uh, una po, nabura na po yung, yung gusto nilang palabasin kasi nung, nung nakaraan taon, sa hearing nung nakaraan taon, ah, hindi, hindi kayang sumagot, pinapasa sa mga undersecretary. Nakita nyo naman po ngayon, wala pong undersecretary. Si Bipisara Sara lang po ang tao roon. Meron man siyang mga yung spokesperson niya na real lang sa likod. Wala nang ganung tao sa likod eh. No? Isa lang isa lang halos yung tao roon eh. Ibig sabihin pinatunayan po ni Bipisara, Sara, kaya niya yan lahat, no? Proper uh, eh ito po makikita po natin yung kahusayan ni Bipisara Sara bilang executive hindi naman siya congressman, hindi naman po siya mambabatas, hindi naman siya senador. Pero sa dalawang pagkakataon, napakita niya po kung paano niyo dapat itreat yung president at vice president. Yung treatment sa president at treatment no? uh, sa future president. Okay. Ah, uh, masakit, masakit. Masakit para sa mga congressman yan kasi Feeling ng mga congressman, all-powerful sila eh. Feeling ng mga congressman before to, walang, ma walang makakapalag sa mga congressman. Lahat ng isa lang nila. Ah, isang ano lang no, yung sinasabi ninyo na gusto nyong imbitahin si Tatay Digong. Abay, mag-isip-isip kayo. <laughs> <laughs> Kung sa anak pa lang. <laughs> Hindi naman tatayo si, ta nakaupo lang naman si Tatay Digong diyan. Kahit ilang oras si Tatay Digong eh. No? Okay. Kaya yung iimbitahin nyo para ipahiya, aba mag-isip-isip kayo. Yung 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 purpose niyo nito, no, ipahiya si BP Sara, pag mukhaing tanga sa harapan ninyo, tapos lalabas na baliktad po nangyari. Isang tao pinagplanuhan, pinagtulungan, pero kayo ang bugbog sarado. Ah, imagine niyo, parang Fernando po Jr. Eh. Alam niyo yun, yung pinagtulungan ka ng mga tao pero lahat sila yung sila yung nabugbog, sila yung mukhang kawawa na inapi. Hindi naman pwedeng mapalabas na inapi sila dahil ang dami nila mag-isa lang si BP Sare. Eh. Okay. Totoo po, no, na may plano at totoo rin na asartalo sila. Dalis. Kasi wala kayong uh, yung sinasabi po nila na walang paggalang si BP Sara sa uh, yung check and balance. Ano bang sinasabi yung check and balance na walang paggalang? No? Sino po ang totoong walang paggalang, no? Hindi naman po normal yung ginawa ninyo eh. Yung ginawa ninyong isa isalang yung vice president, first time po sa history yan. First time po, alam po ninyo matagal na akong nanunood ng uh, mga hearing. Ano pa to? Ay uh, hearing pa ng ano ha, yung mga uh, kahit impeachment, no? Walang ganyan po. Alam niyo nung no, uh, bigyan ko lang kayo ng halimbawa, no? yung impeachment kay Corona. Ang umatend lang. Umatend lang si at that time DOJ secretary. Impeachment na to ah. Trial na to. Ang umatend lang po DOJ secretary Laila Delima. DOJ secretary hindi ko po nila lang dahil maliit. Ang am point ko DOJ lang po pero kung kung magbigay pugay po sa kanya yung mga senador, yung mga congressman. Grabe po ang pagbibigay pugay kay Laila De Lima bilang DOJ. Nakukuha niyo po yung deprensya? Kayo ang may attitude problem sa Congress, hindi po si BP Sara. Yung DOJ secretary umatin ng hearing na hearing na ano uh, sa impeachment pero ano po yun? Galang na galang. Sinasabi nila na marami salamat po, bibihira po to na napakataas na posisyon sa gobyerno. No? Totoo yan. Sa Vice President, two minutes, pinagmamalaki nga ni, Lenny, o two minutes lang sinasalang yung budget niya, approve na kagad ng approve. Alam niyo ko po kung bakit? Ang tawag po dyan, courtesy courtesy po doon sa may pinakamataas na pinuno ng bansa. Halimbawa po, yung Office of the President, sinalang nyo po ba? Yung Office of the President po ba, nyo? May nag-question po ba na saan po napunta yung, yung, uh, yung sinasabing 5,500 na uh, flood control program. Paano nyo po ginastos yung inyong bilyong-bilyong uh, uh, confidential fund? Bilyon na, hindi po to million lang. No? Hindi po. At okay po sa atin 'yon kasi presidente ng Pilipinas si. Eh. 'Di ba? Sabi, iba naman 'yan, presidente naman 'yan. Alam niyo po ba ang presidente at vice president dapat Ganon po ang pagpananaw natin. Ganun po ang dapat binibigay na pagkilala, no? Tapos magbibintang kayo may attitude yung president, yung vice president. Yung una, before nito, before masa, magkaroon niya ng ng planuhan, before nyo pinagplanuhan, before niyo pinagtulungan. Ang sinasabi niyo, bobo si VP Sara, hindi kayang sumagot. Ngayon mag-isa niya, Kayong hinarap lahat, iba na. Eto ang vice president na hindi marunong ng check and balance. Ito ang vice president na arrogante. Ito ang vice president na uh, bratanela. Bratinela. Ito ang vice president na may attitude problem. May attitude problem. Kayong mga congressman ang may attitude problem. Tanungin ko sa inyo, lalo na yung matatandang congressman, sinong vice president ang sinalang ninyo ng ganyang hearing, budget hearing? Wala. Lahat ng vice president umaatend yan para aprobahan ninyo. President and vice president, same. No? Ang tawag dyan, no? Ang tawag diyan courtesy. Meron bang questionable sa hinihinging budget? Tandaan natin na, Yan po ay hindi hearing. Hindi po yan hearing sa maling paggastos ng 125 million confidential fund. Hindi po yan hearing about confidential fund. Ito po ay he, budget hearing hihingi ng budget no hihingi ng budget ang vice president at dahil kayo may power of the purse it's either i-grant niyo yan may ko-questionin kayo pa para sa may paglilinaw para sa amputong ano tong uh, yung ginawa ni ano buti pa si Yung Tiberos eh di ba yung question ni yung Tiberos dun sa budget ng 2025. O, gusto niya lang ipatanggal, pero at least nakasentro siya ron sa, eh kayo wala eh. Ang tanong ninyo lahat naron sa confidential fund noong 2022. Kaya out, kayo po ang out of order. Ngayon, hinahanapan kayo ni BP Sara nung simula. Latagan kasi nung simula eh. Dapat, wala naman yan si Abante nung simula eh. Sanay kasi ang si Abante, papasok, tapos maniniga. Oh, silang dalawa ni, ano, ni Dan Fernandez, papasok, maniniga, hindi pala kaya si BP Sara. Alam niyo sa totoo lang, pilit yung pinasasagot si BP Sara. Hinahanapan nga kayo ng rules ni BP Sara eh. sila, pag-uusapan natin. Alam na ni Bipisara. Alam na ni Bipisara. Eh, hindi lang nagsasabi si Bipisara Sara na meron siyang puting as o kung ano paman. Alam niya na. Eh, andali nyo lang naman basahin. dali lang naman nung, nung stick to plan nyo eh. dali lang naman ng plano nyo eh. Hindi po kinakailangan na Duterte magsuri niyan. No? kahit po sino, kayang-kayang suriin, isasalang nyo siya at ang pag-uusapan nyo yung confidential fund noong 2022. Eh di ba sambasa kayo ni BP Sara? Kaya nga ang gusto ni BP Sara, ito ay tungkol sa 2025 ang pag-usapan natin. Pahiyarin kayo. Pahiyarin kayo rito kaya kay pres, dating President Gloria Macapagal-Arroyo. Nung sinabi niya, bakit pinag-uusapan natin yung confidential fund? Ito, simpleng-simpleng simple, sinabi ni Gloria makapagal. Bakit natin pinag-uusapan yung confidential fund samantalang natalakay na natin yan last year? Di ba nga, no? Di ba nga, kaya, di ba? Kaya nga tinanggalan natin yung vice president ng confidential fund dahil nakita natin na parang hindi angkop. Ang nyo ng pinagdebatehan, tinanggal nyo na yung, yung confidential fund, hinahabol pa rin nyo. Nilinaw na ni BP Wala po akong sasagutin sa confidential fund dahil wala namang kaming hinihingi. Parang nanghihingi ako, pengi naman ng ano. Pengi, pengi, parang nanghihingi ka ng, ng baon sa nanay mo. Nay pampamasahe. O alam mo ba na ginastos ang kita nung gata nung natatandaan mo nung grade 6 ka? College ka na ngayon na. Natatandaan mo ba ano ba ginawa mo nung 10 piso binigyan kita nung grade 6 ka? Ha? Saan mo dinala yung 10 piso? Nay, mamamasahe ko college na ako ngayon. Pahingi po isang para makaluwas ako. <laughs> Nangingi ako na pamasahe. Anong ang tinatanong sa'yo, iyo yung ano yung ginawa mo doon sa 10 piso na binigay sa iyo ng nanay mo nung grade 6? Ganon sila. Eh. 2022 yung pinag-usapan anong ginawa mo riyan sa ano? Bakit ka ano? Sabi nga ni Gloria, kung gusto niyo imbestigahan yung Office of the Vice President, bakit hindi niyo isa lang? Di po ba? Imbestigahan niyo yung confidential fund imbestigahan nyo yung kino question nyo bilang uh, yan yung ginagawa nyo ngayon oversight eh hindi eh. alam nyo kung anong ginawa nyo ha sabi nga ni GMA wala na to hindi na proper eh. hindi proper yung ginawa nyo kasi gusto nyo siyang ambusin hindi yan yung pakay ng vice president pero handa siya sa inyo In fact, nung latagan pa lang, sinabi niya niya kay Kimbo. Kaya binalik niya kay Kimbo. Eh. Sabi niya kay Kimbo, lahat ng katanungan niyo, ito lang isasagot ko. I forgo. Basahin ko lang yung isasagot ni BP Sara. <laughs> Sabi ni BP Sara, lahat ng itatanong ninyo, no? Ito ang isasagot ko. Kaya nilinaw niya to sa simula pa lang. Wala pong paglilim si BP Sara. Okay. Gusto kong basahin eh. Eto. Ay, hindi. Madam Chair pala yan. Okay. I will forego the opportunity to defend the OBP's budget through a question and answer session. I will leave it to the House to decide on the budget submitted. So sa Tagalog po, uh, hindi na, eh, eh, we ko na po yung, ah, we <laughs> Ah uh, ano ko na po no uh, hindi tatanggalin ko na po yung aking karapatan na ipagtanggol pa yung yung hinihingi kong budget dahil uh, hindi na po ko sasagot no sa format ng question and answer Bahala na po kayo kung yun nilatag namin hinihingi namin budget ay aaprubahan ninyo o hindi Ang linaw po nun, no hindi na po ako masasagot ng question and answer dahil nilatag namin sa inyo, humihingi kami ng budget, kayo na po mag-deliberate kung yan po ay pagbibigyan niyo o hindi. O, kaya malinaw po yan. Tapos, ang sagot po ni, ni uh, Mangko Kimbo, <laughs> eh, ano, kaya sabi nga ni BP Sara, magsasayang lang tayo ng oras dahil aabutin tayo ng matagal. Ano po sagot ni Kimbo? Ang sabi ni Kimbo, ay accept. Inaccept niya na yun yung isasagot ni BP Sara. So, magsasayang tayo ng oras ito, paulit-ulit yung sagot. Okay, sa wala pa nagtatanong, sinabi muna ni BPP Sara. Lahat ng ta tanong ninyo sasagutin ko yan na I forgo the opportunity to defend OBP's budget through a question and answer session. I will leave it to the house to decide on the budget submitted. Ano sagot ni Kimbo? Acceptable to us. That That's acceptable to us, no? That's acceptable to us. Okay. Kaya sinabi po 'yan, sa simula pa lang ni BP Sara, hindi ko kayo sasagutin lahat. Ang isasagot ko lang, I will forego the opportunity to defend the OBP's budget through question and answer session. Hindi na ako sasagot sa mga tanong nyo. ito na lang ang isasagot ko sa lahat. Sa lahat ng tanong ninyo, I will leave it to the house to decide on the budget submitted. Sabi ni Kimbo, presiding officer, it's acceptable to us unless, tuloy natin ah, Does I hear any objection? Does I hear any objection? O, oh, di ba? Ang ganda ng nilatag ni BP Sara. Lahat ng tanong nyo, I will answer it with, I will forgo the opportunity to defend Oh, yan ang isasagot niya daw sa lahat. Huwag na tayo mag-aksaya kasi lahat yan, yan ang isasagot ko. Paulit-ulit tayo. It's acceptable to us. Sabi naman ni, ano, ni Kimbo. Acceptable yan sa amin. Kung yan ang isasagot mo. Is there any objection? Nagtanong pa eh. Is there any objection? That is acceptable to us. Because it is, I believe, uh, oh, that, oh, hearing none, That is acceptable to us. Walang tumutol. <laughs> Walang tumutol. It is accept acceptable to us. Hindi sila tumutul. Sarapatan din po ng bawat Pilipino na marinig ko nila ang katanungan ko ng 75, na nakalista ngayon. Okay. Ang pinaglalaban na lang ni Kimbo, karapatan po ng mga Pilipino na marinig yung katanungan nila. Kasi sabi ni Pipi Sara, eto lang isasagot ko. Simula pa lang po ito. Eto lang yung isasagot ko. Sabi naman ni Kimbo, it's acceptable to us. Acceptable daw sa kanila yun. Is there any objection? Hearing none? acceptable po yan pero karapatan din po ng mga Pilipino na marinig. Marinig naman yung mga tanong. Tanong lang po ang gusto niyang marinig, sabi ni Kimbo. O bakit ngayon, no, bakit po nung sumasagot na po si BP Sara ng sinabi niyang isasagot niya, bakit kayo nang gagalaiti? Di ba? Lalong-lalo na si Abante. Si Abante kasi wala dyan eh. Yan yung problema eh, no? Magpapa-importante kayo, late kayong darating. Pagdating ninyo, magtatanong kayo, gusto nyo sagutin na yes or no? Eh sinabi na nga ni, hindi na ni BP na hindi mo narinig. No? Hindi na naka, hindi na ni BP Sara O sige sagot tayo ng mga re-reaction ah. Uh, pusit versus convicted, alam na natin yung lahat. Pero ang malupit dyan, kaya pinatatanggal ni... Alam nyo, hindi po diktador si BP Sara. Sabi niya, nag-request siya na yung mag-preside na yung chairman. Bakit po yung chairman? Nariyan yung chairman eh. <laughs> Nariyan yung chairman eh, si Ko. Uh, baka may nakahanda si BP Sara kay Ko. <laughs> Yan yung nag-expose ng ano eh, di ba? Si Ko, kung di ako nagkakamali, yan yung contractor ba? Okay. Tapos, dito, dito nakikita si ano eh, dito nakikita yung, ma, dito matala si BP Sara eh. Pag pinipigilan niya si Bipisara na magsalita, sabi niya, bakit mo ko kino, yung, kinote ni Bipisara na bakit mo ko kinocrucify samantalang Samantalang eto, sinabihan ako ng pusit. Tapos ikaw sinabihan mo ko na sinabihan mo ko na uh, hindi mo hindi mo ano yun? hindi mo trabaho natanggalin ako. You cannot fire me in my position. Pero ako bawal akong magsalita ng convicted siya. Eh convicted naman talaga siya. Doon po sila nadadali ni BP eh. No? Pinamumukha po ni BP hindi po pwedeng ako lang ang i-crucify mo. Di ba? Ako lang yung ako lang yung kinukrucify mo pero hinahayaan mo yung makalaban mo por, ay kakampi mo porke ba't marami kayo at mag-isa lang ako? <laughs> okay, huling-huli po si Kimbo kasi hindi ko rin makita yun eh yung sinabi ni BP Sara, huling-huli po si Kimbo na uh, is either ano yan, no? Kaya nga sabi ni BP Sara, tignan natin yung record. Nari, ano yung minutes? Eh, yun pala na akala ko, nahuli lang ni BP Sara, parang sinisay niya sa stick to plan. Kala ko hindi nakamikropono. Yung pala nakamikropono po yung stick to plan. Stick to plan tayo. Grabe po yung stick to plan na yan. Hindi naman po siguro intention na sabihin yan, yung stick to plan. Nasabi lang dahil yun yung nasa isip, stick to plan tayo dapat, stick to plan tayo dapat. E ano po ba yung plano nila? Yun, yun na mismo. Ang plano na nila, gibain si BP Sara sa pamamagitan ng confidential fund. Kasi kung tatanungin lang, eto lang itatanong nila yung yung budget ngayon. Nabanggit na ni BP Sara yan eh. Kung na paggagamitan eh. Pero yung confidential fund kasi kaya pa ulit-ulit. Yun kasi yun eh, iba-iba lang atake nila. Nakaplano yan eh. May umaatake sa sa magkano per per 10 piso, magkano yung uh, hindi uh, anong tawag doon? Yung hindi naprobahan ng COA. Kada sampung merong magpapakita ng ganito. Grabe, no? Talagang hati-hati. Kaya nasira po sila lahat. Meron pang naningil kay Orte. Ayun, akala, na-review ko rin eh. Maganda pang sinabi ni Bipisara Sara yung sa, dito sa mga kasama niya. Hindi ko na pinaten kasi alam yung nagtatanong Ortega ba yun? Kasi i mo, ako na lang i nyo. <laughs> Alam ni BP Sara yung mangyari. Ako na lang nyo, kawawa naman yung mga kasama ko. Madadamay pa yung pamilya. Hindi naman nila kayang i si Bipisara. Sara. 'Yun yung problema nila. May mga may mga gusto nilang manutil. Ito yung problema nila si Bipisara, Sara a ah, nakakapanotel sa kanila nang walang walang pakundangan sinusotel sila lahat ni Bb. Sara eh. yung sagot na paulit-ulit ni Bipisara, Sara panunotel yon sa kanila pero sila gustong-gusto nilang ma ma magpakita ng tapang magpakitang gilas hindi hindi nila kaya <laughs> hindi nila kaya ikontem si Bipisara eh contempt nila dahil sumasagot siya ng paulit-ulit. Eh, inaprobahan ng chairman. Alam niyo yun? Kaya, ni, kaya yun nila tag ni BP Sara para hindi siya e eh nagtatanong bakit hindi kinontemp. Wala pang tanong sinabi na ni BP Sara, eto lang ang tangi kong isasagot paulit-ulit to, Madam Chair. Ay, we accept. Inaccept nila na paulit-ulit yung tanong. Kaya hindi po pwede contempt mo. Sasabihin nyo bigla na yes or no lang. Bakit magiging yes or no? Eh, eto na nga ang sinabi ko at kayong lahat ay inaprobahan ninyo. O bakit ngayon, kung yes or no lang ba dong, bakit nagsabi ng convicted? Eh, convicted eh. <laughs> Ano magagawa natin? Eh, convicted talaga. <laughs> yung atake niya, para lang dun sa mga yon. Ang atake niya, para sa makabayan black. At malamang, para kay ko. Kasi hinahamon niya si ko, ikaw mag-preside. Ikaw ang chairman eh. Hindi mo pwedeng i-contempt kasi yun yung kasunduan. Ipapabasa ni BP Sara yan. Basahin mo sa simula kung aling napagkasunduan natin. Yan lang ang tangi kong isasagot sa lahat ng tanong. We accept. Inaccept ni Kimbo. <laughs> Walang tumutol. Akala nila dahil sa mga tanong, no? Dahil sa katanungan nila, kaya nilang paikutin. Eh, inunahan na nga kayo. Doon po sila gigil na gigil. Alam nyo po, marami pong young guns. Nagsimula po to maraming young guns na naroon. Nawala na po ng distinction. Nagsitanda po sila sa pakikinig kay BP <laughs> yung mga tinatawag na young guns, asan na yung mga young guns? Tumanda sila ng limang oras na nakinig kay BP Sara nung ika na oras na. Nagsitanda po sila na tig sa sampun taon. Wala na akong makitang young guns eh. <laughs> hindi ko po birthday hindi pinagpaplanuhan nila sila lang ba marunong magplano <laughs> hindi lang naman sila hindi lang naman silang ano eh hindi lang naman sila ang uh, may, may kakayahan magplano eh si BP Sara rin kaya niya rin magplano eh. Kaya talagang nawala po yung yung Young Guns eh. Yung yung huli yung nagsabi na na tagila na natin 'to. Hindi naman tayo sinasagot eh. Si Kongun, bata pa yun eh. Kasama sa Young Guns yun eh. Puta, mukhang magkasing edad na kami, makinig lang ng limang grabing stress na binigay sa kanila ni BP Sara. Tumanda po sila na taglilimang taon. <laughs> <laughs> We stick to, to our plan. Sinabi po 'yan. Ayun po yung mga slip of the tongue, no? Ayun po yung tinatawag na slip of the tongue. Pag lagi mong iniisip, alam ko iba yung gustong sabihin ni ano eh, Alam ko yung iba yung gustong sabihin ni Kimbo na balik lang tayo rito sa ano. Pero dahil lang iniisip niya, habang habang nag nagkakagulo ang iniisip niya paano ko to may babalik sa plano namin paano ko to may babalik so stick to to the plan lang tayo <laughs> tapos kung question sa ni BP Sara eto malupit eh eh may narinig po ako sa inyo stick to the plan eh wala po kong sinabing ganyan eh di pa basa natin <laughs> alam niyo hindi na nagko-coordinate sataranta pressure, no? Pre Kaya yung sinasabi nila, mahirap po yun, yung sinalang si B.P. Sara. Napakahirap po nun. Ang dami magtatanong sa kanya, sinalang siya. Mahirap po kung hindi, kung wala pong, kung hindi po Duterte nakasalang dun. Hindi ko napanood yung kalaroke. Eh. Kung sila Roque nga, eh. Sila ka-Eric nga, kaya nila i bakit si BP Sara hindi nila kayang i-contempt? Napapayag ni BP Sara sa rules niya. May rules kayo? O eto rules ko. Payag ba kayo? Payag sila. Ano yung rules ni BP Sara bago magsimula? Eto lang ang isasagot ko sa lahat. Yun lang. Lahat sila hindi na makapagbiro. Si, si BP Sara nakaya pang biruin si... ano si Raul Manuel. Ang husay, grabe. Sabi ko nga, <coughs> iba talaga tong ano na to. Iba talaga tong hindi tayo ano nito. Okay, ah, so ang immediate result niyan, back to the drawing boards yung mga congressman, ano yung pag-uusapan nila? <coughs> Paano nila ibe-break si BP Sara? Paano nila pagmumukaing... Kasi napahiya sila eh. Yung mga iba na naniniwala na nagtagumpay sila kay Bepisara, Sara. Ano nagtagumpay kayo? Hindi hindi niyo nga napahiya eh. Ang tanging si masasabi na palabas yung tunay na ugali ni BP Sara. Eh ano naman? Ano naman? Yung mga Duterte ba mapagkunwari? <clears throat> Nagtatago ba yung mga Duterte? Ano? Sutil kami. Eh ano ngayon? Sutil kami sa mga katulad nyo. Pero bakit mahal sila ng mga pangkaraniwang tao? Sutil sila sa mga magnanakaw, sa mga kriminal. Kaya kayo nasusutilan. Kasi utak magnanakaw kayo tsaka utak kriminal kayo. Pero sa pangkaraniwang tao, mahal ng mga mahal ng mga Duterte. Hindi niya kinakilang magkunwari. Ano yung sinasabi niyong lumabas ng tunay na ugali? Yan ang tunay na ugali. Masama ba yan? Ano masama dyan? Buti nga, hindi, hindi pa palamura yan. Hindi katulad ng, hindi nga naman na yung pagiging palamura ng tatay. Di ba? Eh, doon lang naman sila sumisentro eh. Doon lang naman, alam na ni BP Sarian ang sa sentro nila yung confidential fund. At sinabi niya ra rin yan sa simula pa lang. <coughs> okay. <coughs> so, ibig sa... Uh, ano ngayon? Ano na? Ito, uh, Rappler. Meron silang panukala na uh, kumakalat, trending na raw yung zero budget for OBP. Eto po, Uh, tumatawid po sa tulay na alambre itong mga congressman, no? Hindi sila makapag makapanutil kasi sa totoo lang, hindi naman kayo kilala ng mga tao. Ang nakakakilala lang sa inyo yung mga constituents ninyo. Maliban sa mga matatanda na diyan sa Congress. Karamihan diyan lalo na yung mga young guns, hindi namin kayo kilala. Wala kaming pake sa inyo no? Hindi hindi yung status niyo, hindi kayo mula mula congressman magiging senador kayo. Never. No? Hindi po kayo ganun. Feeling niyo lang na magagaling kayo. Pero pinamukha sa inyo ni BP na na kulang pa kayo sa bigas. <laughs> Sinortkat ko na. <laughs> okay. Etong <laughs> Rappler, nagpapalabas ng uh, ng uh, zero budget. Ano kayo? <laughs> Popular ba yung zero budget? Ha? Kaya nyo bang panindigan yan? Na isi-zero budget nyo yung Office of the Vice President? Tandaan ninyo, no? Tandaan ninyo, kayo sa Kongreso, kayo yung mga nanawagan na mag si BP Sara sa DepEd. Ano yung mga sinasabi nyo nga? Eh, yung pamilya ni BP Sara, ang dami sinasabi kay PBBM. Di ba? Tapos nariyan pa rin siya. Dapat mag na siya. Paalala ko lang sa inyo. Ha? Nung pinag-re-resign ninyo si BP Sara, yan yung mga dialogue nyo. Yan, yan si BP Sara, yung pamilya niyan, kung ano-ano na kay Sara, kung ano-ano na sinasabi, tapos siya, ah, uh, membro pa rin ng gabinete, mahiya ka naman, mag-resign ka na. Uh, Di ba? Uh, ano pa, bad shot sa akin yan. Biruin mo habang sinasabihan na, ni, ni, ng tatay niya. Uh, tapos nakita ko, tumatawa. Bad shot sa akin yan. Bad shot, ha? So ang gusto nyo, akala nyo matutunaw na si Bipisara Sara pag nag-resign eh. Resign siya. Yes! Mag, mag... naudlot ba yung pagbubunyi ninyo nung nag -resign? Hindi naman siya nag as vice president. Eh. lang siya at defense Secretary. At napaganda, napaganda sa amin yun. Ngayon, hindi nyo na po problema si BP Sara sa sinasabi ng kanyang pamilya. problema nyo na si BP Sara, mas malupit pala magsalita si BP Sara. Lahat ng sinasabi niya ngayon, designated uh ano? I uh appoint myself as designated survivor. so so uh, survivor. Mula doon hanggang ngayon. Problema niyo na si Bipisara. Sara. Nawalan kayo ng problema sa mga kamag-anak ni Bipisara Sara dahil ang malupit pala, no? Ang pinakamatindi palang lang magigintinik ninyong lahat ang Vice President Sara Duterte. Na nagbubunyi kayo, oh, yung taas namin sa Octa Arts, Octa Arts Dancer Search. <laughs> Wala na po yan. Yan po ang unang mawawala. Wala na magtitiwala dyan. Lahat bagsak yung lahat mababa si BBM sa kanila lang matas. <laughs> Kalokohan yung Octa Search niya. Wala pa kayong track record. Ngayon nasira kayo. Magtanong lang kay sa kalye, oh. Trust rating? Kalokohan. Okay. Balik tayo. Eto na naman. Dilema nyo. ba? Diba? Harap-harapan. Ang panawagan na Rappler, wala naman sa realidad yan Rappler, eh. <laughs> Kahit na ba anong panawagan niya. <laughs> ang panawagan nila, eh po, total, hindi sumasagot. Zero budget, di ba? zero budget. Ah, yun nga po pala no? yung hindi hindi kinakaya, yung hindi po kinakaya ng mga congressman eh pinak pinakarga sa mga media. Ito po ang bumibira ngayon. Yung uh, Philippine Star, ito, the Commission on Audit disallowed. Yung mga inexpose po doon, sila na nag-expose. Hindi kinaya ng mga congressman, media naman. Bakit may nagbabasa pa ba inyo? Kayo bang media may naniniwala pa sa inyo? <laughs> Nagbunga na po yung ginawa ninyong hindi pagko-cover, di ba? Hindi niyo kino-cover yung mga yung mga maisog hindi niyo kino-cover yung mga nangyari sa mga protesta ng uh, KOJC. Biglang-bigla gusto niyo mag-cover ngayon dahil ah uh, uh, yung paglusob ng mga ano. Wala na kayo alam nila eh. ako nakita ko doon mga Jimmy, kaya lang ayoko lang mambastos doon sa ano, kaya lang, 'di ba? Kayong media Borado na kayo sa mga tao. Alam na kayo na kayo ay bias yung pagiging bias ninyo. Magbabawi kayo ngayon, i-cover nyo. Eh yan, no? Oh. Ine-expose e na naman nila. Buti na lang, wala na kayo. Wala na kayong power. Hindi ka tulad nun. Yung bawat isang network, katumbas lang yan na isang malaking vlogger. Ayan ang, yan na yung pahiya, yan na yung ano nila ngayon, yan na yung kanilang, uh, yung hindi kinaya ng mga congressman na ipahiya si BP Sara, eto naman ngayon. Ang tanong, Paano mangyayari yun? Wala naman na nanonood dyan. Ang mga tao nanonood na sa mga sa YouTube. <coughs> Sinayang ninyo yung 100 years ninyong abante sa amin. Di ba? Sinayang yung media yung 100 years ninyong abante sa amin. <laughs> Hindi lang 100 years, panahon pa nila Rizal, di ba? <laughs> BCA, B, B, kaibigan, thank you very much sa $10. Hindi na kinaya ang power ng babaeng Agila at binagsak sa lupa ang mga ulupong na kongresista. Correct. isi zero budget? Yan yung dilema nila ngayon. Ano yung gagawin natin? Hindi na, hindi na sila sasagutin na matinong ni BP Sara. Eh. Hindi na sila uh, matinong sasagutin ano yung gagawin nila na hindi sila magmumukang tanga? Ano yung gagawin nila? Back to the draw, back to the drawing board sila eh. Anong gagawin nila para sila ay uh, makabawi, una makabawi, ikalawa uh, anong gag kasi uh, ano yung kasabihan na kahit na anong gawin nila talo sila. Alam alam ko naman bakit pinipigilan niyo yung budget ni BP Sara eh. Dahil ang budget ni BP Sara, ang tingin ninyo ay budget, election budget. Kasi ganun kayo mag-isip eh. No? Election budget yan. Kaya pipigilan nyo yan. Ano yung dumb if you don't? Dumb if you do, dumb if you don't. No? itama nyo lang po kung ano yung... Kahit na anong gawin nyo, pag inaprobahan nyo yan ng walang ano, pahiya kayo. Pag pinigilan nyo naman yan, putya, baka mas malaki ang maging consequence nyan. Kung tinatrial ninyo, magtapatan tayo, no? Kayong mga kalaban. Kung ang tinitignan ninyo, eh, yung KOJ, si Kibuloy nga, ganun. Bakit wala naman yung mga rally na yan? Iba po yung Kibuloy sa mga... <laughs> baka baka na, nalilito po kayo. Yung Duterte po, magkaibang tao po si Kibuloy at si Duterte. <laughs> no? Magkaibang magkaiba po yun. Sana nauunawaan niyo yung sinasabi namin. Kung yung sinasabi niyo, wala yan. Wala yang, ano na yan. mga Duterte na Kahit na anong gawin natin kay BP Sara. Eh, baka mamali na naman kayo. Ang ganda ng ang ganda na bahagi si BP Sara ng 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 ano administrasyon. Eh may may ano po si BP Sara, anong tawag doon? Yung may eh. 'Di ba? Dahil bahagi ako ng administrasyon, bakit ko naman babanatan si BBM? Bakit naman ako babanat sa administrasyon? Eh bahagi ako niyan. Nung nagresign na, imbes na magdiwang kayo, na-realize niyo po mali pala. Mali pala na nag-resign si BP Sarah dahil siya na pala ang magiging pinakamalaki natin tini. Mali pala. Kala nyo, ang lalaki nyo ng buhaya, no? no? Inisa-isa kayong damputin ng agilat, binato kayo. Literal sa batuhan. ugan yan eh. tawag natin dyan. At An anyayabang po niyan, yung mga young guns na yan nawalan po, ayaw sagutin. No? Tinutuloy pa rin nila, scripted eh. Eto po, sa gantong tanong. Eto po, pirma nyo ba to? O, pirma mo pala. Hindi, pirmahan mo mukha mo. Mali po yung pinag-resign ninyo si BP Sara, mas lalo po kayong mali kung hindi nyo siya bibigyan ng budget. No? <laughs> Remember, ang mga tao po, gigil na gigil na. Gigil na, gigil na. Iba po yung gigil ng tao ngayon. Naghihintay lang talaga. Kailan ba, kailan ba? Inip na, inip na kami ba doon? Kailan ba kay mananawagan? We, we, we. Yung mo, ha? wala.